So ayan mga idol, nandito na tayo sa lugar kung saan humingi sa atin ng tulong. Ito si Nanay Jocelyn Bilando, yung kapatid niya pong namatay, yung blinag po ni Kuya Cool. So nandito na po tayo. May iabot tayong konting tulong galing po sa mga followers and sa Team Buraot po mga idol. Ayan, so ito po, meron po kami nanay na konti pong nalikom. Nakaipon po tayo galing sa ating followers na 3,800. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng nagbigay. Ayan, may mga hindi nagpakilala mga idol. So alam niyo na po. God bless na lang po sa inyong lahat. So ayan, si nanay po ay si Dolores Bandola, kapatid po ni Nanay Jocelyn. So siya po ay na-hospital nanay sa Siga nung na-vlog natin. Buhay pa po siya noon. Kaso binawian po siya ng buhay. So, nandito siya sa sa Banaw. Yes, nanay, ano pong masasabi mo? Nagpapasalamat ako sa dakulang tabang na itinao sa mo yung wala perming nagtatabang sa ko sa mga problema. At salamat sa mga nagtarabang, nagtao kang paabot sa ko kang tabang. Salamat sa gabos. Sana mga padagos na suportahan ang duwang kan vlogger na si Kuya Col kasi Kuya Bot asin ang sa iyang pag-iriba. Salamat and God bless. Ayan, thank you so much nanay. Ayan. So ayan po, naabot na natin mga idol yung tulong dito po sa pamilya ni Nanay Jocelyn. Salamat po Graray sa gabos na nagtarabang. Salamat po.